Ayan po mga papsi, wag nyo pong ilusong sa baha ang inyong mga motor, lalong lalo na kapag FI ang inyong motor. Ayan po mangyayari kapag nilusong nyo sa baha, pagka ginawa nyong jet ski ang inyong mga motor. Naghahalo po yung tubig at langis. Ayan, nagkukulay gatas. Ayan, bubuksan din natin dito mamaya yung sa gear oil para i-drain din natin. Okay? Iwasan nyo po ang baha. Hanap po kayo ng ibang madadaanan kapag sakaling malalim ang tubig sa kalsada. Right?